Kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitera. With DJ Hello, tayo DJ nagdala. Rakitera. And welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo, mga Kalab Radio Maynila. Wow! DJ yun. Lakas na yung dating. True. Ano po? Kala namin DJ ka eh. Hindi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Siguro, just calling na lang siguro Aki na lang po. Aki. Aki, okay lang ba? Lapit mo pa yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo kasi parang medyo may distansya yung bibig mo dun sa cellphone mo eh. Okay po, malapit na po. Naka-loudspeak lang po siya. Okay lang ba kung hindi mo siya i-loudspeaker? Ay, Diretso sure. mo. Speaker loud mo lang, ganun. hello po? Hello? Yes po. Okay Ayan, na po? Yan. Mas Yeah. dinig natin siya, diba? Ganda na. Oo. Mas dinig ka na namin ngayon. Anyway, Aki, ilang taon ka na? I'm 25 years old po. 25. Isang lupalop ka naman Yes. galing, Aki. Quezon City lang po. Quezon City. Alright. Aki, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito ha. Aki, 25 from Quezon City. Ano Yes po. ang top secret mo? Siguro yung top secret ko is yung naging kasangga ko sa buhay dati. Tapos, iniwan ako. And then, after how many years, pinanghugutan ko po ng tawag dito, ng lesson, yung mga pinagdaanan at pagsasama namin sa isang bubong. At yun yung nagbigay sa akin ng lakas para hindi magiganti, para ma-improve ko yung sarili ko, para magsumikap at ma-lift up ko po yung self ko, para maipakita ko sa kanya na kahit wala niya sa buhay ko is successful po ako kaysa sa kanya po. Uy, inspiring yata tong ibabahagi sa atin ni Aki. Yes. Pwede mo bang ikwento sa amin kung ano at bakit kayo naghiwalay o bakit ka naiwan itong taong to? Nakatanggap ka ba sa kanya ng eksplanasyon kung bakit bigla na lang nagtapos yung relasyon na meron kayo? Or wala ba? Sige nga, dalhin mo nga kami dun sa pangyayaring yun. Sige po. Siguro, the time is pandemic eh. So, pwede bang simulan ko na siya para dire-diretso na po tayo? Or ano po? Opo, pwede nyo na pong simulan. Okay. Oo. So that time po, bali friend po siya ng mga naging ex ko. Actually, hindi ko po alam na yung naging ex ko, sa bagay, 3 sila naging ex ko na magtotropa, pero hindi ko po alam kasi came from Timog, Quezon City. Tapos nakilala ko sila through social media. That time, pandemic pa eh. So, naging ex ko yung tropa niya, tapos naging ex ko yung tropa niya. At the same time, naging jowa ko siya that time. So, yung nangyari nun, sorry for the words kasi nag-inuman kami. At that time, hindi ko ina-expect na may pwede pang i-open na yung mga sexual po. Yes, pero gamit lang tayo ng mga words na hindi masyadong Okay. vulgar words. By the way, nag-inuman kami noon. Tawag dito, naubos na yung alak. Siyempre kasama ko yung kuya niya, siya at ako, mismong bahay nila.
kuhaan ng ano yun dati, ng module. Kasi ano sila yung online class, module sila kasi dalawa yun May module tsaka online class. So yung kinuha yung module, yung ina-answeran nila. Nagkita kami doon and then nagpansinan kami kasi that time crush ko siya. Tapos pinakilala siya ng friend ko. Sabi ko, ayun mag-meet kayo. Tawag dito. Tapos inaya niya ako. Sabi niya, inom kami sa bahay nila. Sabi ko, sige, syempre, para sa akin is, parang sobrang kilig kasi that time crush mo tapos aayain ka. Tapos parang yung spark ninyo sa isa't isa parang nag-ano siya, yung parang hindi mo in-expect na after heartbroken tapos may biglang hihilom ng damdamin mo. That time, naglalakad kami from their school papunta sa bahay nila. Ang daming skinita na dinaanan namin. Pagdating doon, di na ako sa bahay na pinakilala sa papa niya, tropa. Sabi niya, tropa daw, ganito, ganyan. And then, yun, nagpabili siya sa kuya niya ng alak. Tapos, nag-inuman kami. Tapos, yung kuya niya, parang umalis ata. And then, finish na kami mag-inom. Tapos, yun, magkatabi kami, hinandaan niya ako ng tulugan, which is, syempre, hindi naman sila talaga, sa baga, yung may kaya, naglatag ng karton, unan, naglagay. Tapos yun, pinahiga niya ako. Tapos, may tumabi siya sa akin. Tapos yun, may nangyari nga. Tapos sabi niya sa akin, ayan ha, binigay ko na yung gusto mo. Sana wag mo kong iiwan. Sabi ko, ha? Anong gusto? Ginusto mo din. Sabi ko gano'n. Tapos yun, patuloy yung pagkikita naming dalawa. Nagsasama kami, kumakain kami sa labas. Tapos, may time na syempre pandemic, as in zero na talaga ako that time. Kasi nalulung sa parang mga tawag dito, mga weekly relationship, yung parang ganon. Yung syempre when it comes sa LGBT, kapag straight yung mga naging jowa mo is bihira ka lang makakita talaga ng siseryosohin ka sa buhay. Tama po? Aki, we're reading Yes po. between the lines here ha. So, syempre para sa kaalaman din ng marami and para sa clarification lang din, pwede bang naming malaman kung ano yung sexual orientation mo or gender mo? I'm bisexual po. Bisexual ka. Pero biologically, ano yung gender mo? Male po. Male. Okay. Tapos you are attracted to both women and men. Tama ba? Dati po, actually, nakapag-jowa pa ako ng babae. Pero, basta parang umiba siya. As time goes by, tama? Sorry po? As time goes by, nag-iba siya yung preference mo. Tama? Yes po, opo. Okay. And then yung tinutukoy mo na may nangyari sa inyo, yung nakainuman mo, lalaki to, tama? Yes po, opo. Okay. He is straight talaga po na lalaki po. Okay. And then, di ba yun yung nangyari? Tapos, may time na nakitira kami sa, which is yung parang grupo-grupo nila. Nakitira kami doon. Tapos, syempre, wala kaming maambag. Tapos, maraming nasasabi na syempre, when it comes kasi na wala ka nang nabibigay sa mga tao, syempre, parang ka na sa kanila, parang walang kwenta. Yun, pinaalis kami. Tapos, nakitira ulit kami doon sa kakilala ko. Pinaalis din kami. Tapos, maraming naging issue sa amin. That time, pandemic na pandemic talaga yun. Yung feeling na pumunta ako sa mga kamag-anak ko, from Commonwealth, sumakay kami papuntang, sa may sakayan papuntang Antipolo. Tapos, yung ginawa namin, nakakandong lang yung isa kasi kulang nga yung pamasahe. Tapos pumunta kami sa kamag-anak ko. Yung kamag-anak ko naman, meron silang small business which is yung bentahan ng mga tangke ng gasol, yung sa stove po na ginagamit. Tapos, nirefuse nila kami. Umalis kami doon. Yung feeling na,
parang give up na talaga ako sa buhay. Sabi ko, sige maghiwalay na lang tayo kasi hindi ka tanggap ng pamilya ko, ganito, ganito, ganito. Sabi niya, hindi, kahit saan ka mapunta, sasamahan kita. Yung dala namin isang bag, which is yung mga laman nun is damit lang namin, wala kaming palit. Galing kami dun sa Antipolo, naglalakad kami, tapos nakita kami ng yung religion, inaibitahan kami, pumasok kami, tapos binigyan kami ng bigas, noodles, kasi ganun kapag nag-attend ka sa kanila sa religion na yun, bibigyan ka ng tawag dito, ng parang ayuda. Tapos sabi ko, sister, pwede po bang mag-favor kami? Kasi wala kaming pamasahe, papunta kami ng QC. Actually, mabait naman sila, pero yung nabigay lang nila as in, ganun lang talaga. Hindi ganun kalaki, pero nakatulong na sa amin. Tapos pumunta kami dun sa kamag-anak ko. Nakitira ulit kami doon. Tagal kaming pinagbuksan, almost 3 hours. Nandun kami sa baba. Siguro dumating kami ng 9 p.m. Siguro mga doon 9 or 10 p.m. Tawag dito, pagdating doon, nag-antay kami. Siguro 3 a.m. na kami pinapasok doon sa bahay nila. Parang ayaw kaming tanggapin kasi yun nga may kasama siguro ako or ayaw lang talaga nila tumulong. Kaya sabi nga nila, mas maganda pa nga daw na manghingi ka ng tulong sa ibang tao, sa mga hindi mo masyado kakilala kaysa mga kamag-anak mo. Kasi minsan yung mga kamag-anak mo mismo, sila pa yung magbi-bring down sa'yo imbis na i-lift up ka nila na magsumikap. Sila pa yung aapakan ka kasi wala silang mapapala naman sa'yo. Pero siguro kung millionaire ka or nakikita nila na may mapakinabangan sila sa'yo, di ba? Kahit siguro yung araw-araw steak yung papaulam nila sa'yo, di ba? So Aki, basically, itong mga kinukwento mo sa amin, ito yung parang starting experience nung... po. Experience Yes po. na nagsisimula kayo nitong karelasyon mo. Tama ba? Yes po. Yes Okay, po. Tama po. so pwede ba natin tong paiksiin lang ng onte nang sa gayon ay Ay, makapunta sure. na tayo doon sa mismong Hindi mahaba. point natin? Oo. Oo. Tawag dito, tapos yun na nga po, nag-ano na kami, nagsama na po kami, tawag dito. That time, siguro uupa kami ng bahay sa Quezon City. Tawag dito, syempre wala pang masyadong pera. And then, siguro nakaabot kami ng 1 month, tapos sisingilin kami, sabi ko, wala pa kaming mababayad talaga. Tapos lilipat naman kami, same din po yung nangyayari na walang mababayad, tapos papaalisin kami. Cycle So, lang ang lahat. Opo. Siguro 5 consecutive na nangyari yon until December. December 25, binaalis kami mismo Pasko yun. 25 mismo naka din kami, pero nangako ako na January makakabayad ako ng tawag dito ng rent. Tapos yun, nakapagbayad naman. Tapos doon nagsimula po yung lahat na nagsama kami. Parang okay yung buhay namin. Tapos January 27, nakabalik ako sa work. Parang pinagsikapan ko yung buhay namin kasi wala siyang trabaho, nasa bahay lang talaga siya. Pero Tapos di ba nag-aaral pa siya kinausap ko kamo kanina? Yes po. Bali, nag-stop na siya kasi yun nga parang hindi niya na yung module kasi parang mahirap din na mag-aral ng ganun. Pero natuwid niya nung naghiwalay po kami. And nung mga time na to, anong age nitong karelasyon mo na to? Siguro 19 or 20, mga ganun po. Okay. Tapos, so, nagkaroon ka ng work, tapos nag-stop siya sa pag-aaral. So, what went wrong? Like, okay naman na kayo kamo. Like, nagtrabaho ka na, nakakapagbayad na kayo ng bills ninyo. So, what went wrong? Opo. Yung nangyari po kasi sa pagsasama namin, kasi siguro, yun nga po, hindi po ako babae talaga na ganun, na ipaglalaban or ganito, ganyan. Parang nasulsulan siya ng tropa niya kapag pag sa taping ako, yung ginagawa niya, nagpakapunta siya ng tropa, parang gumagamit sila ng bawal na gamot. Hindi na bawal na gamot, I mean, parang lang siya, parang smoke lang siya. Tapos nalaman ko sa kapitbahay. Tapos that time, sinadya ko uwiin siya. Tapos yun, nahuli ko nga. Nag-away kami. Sinuntok niya yung modem ng wifi namin. Tapos, kinuha ko yung mga gamit na nakapack ko pag uwi ko. Tapos, dinala ko yung aso.
palabas kami ng aso. Tawag ko sa chat ng chat siya, balik na daw ako doon, balik na. Sabi ko, hindi na, dyan na lang kayo. May sige, kapag hindi ka bumalik, kukunin ko lahat ng gamit. Kinuha niya lahat ng gamit. As in, pati bumbilya po. Wala pong natira, lahat po. Yung wardrobe, mga damit, as in wala. Yung natira po doon lang is yung super kalan na hiniram po namin sa kapitbahay, which is hindi naman po talaga sa amin. So, yun yung iniwan niya. That time, so very depressed na talaga. As in, depressed na ako. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Siguro, 3 weeks. 3 weeks siguro na, na parang, yung parang hindi. At nawala si Aki. Aki, nandiyan ka pa ba? Tangayin mo na makasabay kayo kumain, makasabay kayo manigo, masabay kayo matulog, tapos naghaharutan kayo, is parang bigla naging, na lang siya, bigla naging bula. As in, bigla na lang talaga na, yung parang, ayaw mo na talaga sa mundo, yung parang galit na galit ka sa lahat, ayaw mo makipagkilala. Tapos sabi ko, sige, aalis ako sa lugar na to, ayusin ko yung buhay ko. That time, nakipagkita siya sa akin noon. Siguro bago ako umalis, nakipagkita siya sa akin noon. Sobrang payat niya na, hindi na siya katulad ng dati. Tapos, nangingi ako sa kanya ng second chance. Sabi ko, so Aki, it means until now, kayo pa rin ito? Hindi na po. Okay. Tawag dito, tapos sabi ko sa kanya, kung pwede pa. Nung sinabi niya na hindi na, sabi ko, nag-book na ako ng sasakyan ko, umalis na ako. Tapos, siguro after 2023, kasi 2021 kami break 2023, nag-handle na ako ng mga artists, nakabalik na ako sa showbiz. Tawag dito, parang... Nagmamanage ka ba ng mga artists or nagme-makeup ka? Anong work mo talaga? Hindi po, nagmamanage po ng artist po. Actually, nakausap ko po si DJ, Love Radio DJ yan, ha? Hindi po. Nakalimutan ko yung pangalan. Huwag mo nang Hindi naman yung DJ dito eh. Tama mo po. Wait lang, mag-ingat ka sa sabihin mo. Inablalo sa'yo Hello. Wag mo nang banggitin yung pangalan kung hindi taga Love Radio, ha? Hindi, siya po, naka-chat ko siya sa po. Sino yan? Nakausap ko siya. Sino po? Initial na lang, Yung initials. katabi mo po, hindi ko... Sino ako? Yung katabi mo po. Nakausap mo ako? Si Titan Jello? Titan Jello? Artist kay. Dito sa tawag dito? Sa... Artist kay. TikTok. TikTok? Artist kay. Ako? Ano pong naging transaction natin? Ako, nakakatakot naman yung mga ganitong bagay. Na-involved na naman ako sa ganito. Ay, hindi. Wait lang. Ano ba natin? Wait lang, DJ Sige. DJ... Mamili ka. DJ Rocky, DJ Jello, DJ Kim Chino. Eto, si DJ Titan Jello po. Titan, nakausap ka pa. Ako pala yun! Anong napag-usapan natin? Hello po. May ka-transaction ka na hindi namin alam dito. Ano pong patungkol po saan yung napag-usapan natin? Baka po mapahamak ako dito. Mabuti po, DJ. Mabuti po. Linawin lang natin kasi dun sa kwento mo, napunta tayo dun sa paghahawak mo ng management. Diba? About endorsement po. Endorsement? Bang! Anong endorsement? Basta. Meron po ba kayong chat dito na endorsement? Yes, apo. Sige, hanapin ko na lang po Naka-chat mo na siya o nag-message ka pa lang? Nakausap ko na po siya, pero sabi niya, kakausapin niya daw po na yung management if ano po yung decision po. If papayag po. Tama naman yun. Tama naman yung reply mo yun ba yun? Yun ba yun, ma'am? Yes po, ako po yun. Tawag dito, and then yun nga, nakapag-manage na ako ng mga sikat na influencer, content creator. Actually, isa na po dyan yung pinakasikat ngayon. Pero ngayon, hindi na po kasi marunong na din siya sa sarili niya. Sa baga, project manager niya lang niya ako ngayon. So, yun po, na-improve po na yung sarili ko. And then, nung nagkita kami, parang
nasabi niya sa sarili niya na gano'n, balikan kami. Sabi ko, bakit makipagbalikan? Kasi nakita mo na kung saan ako ngayon. Tawag dito, ganito na ako ngayon. Hindi naman sa pagmamayabang, pero yung ma-advise ko lang siguro sa lahat na huwag ninyong gawin huwag niyong gawing mundo yung alam yung tao lang. Ganon po yung pinaka-best advice ko po na masasabi sa inyo na sa mga patay na patay sa relasyon na ayaw silang maiwan or ayaw silang masaktan or kahit na sila sa tao, pinipilit pa rin nila yung sarili nila na tawag dito na mahalin sila kahit hindi na pwede, kahit nagloloko yung mga partner nila. Mas piliin nyo yung sarili ninyo na iwan. Nawawala talaga kakaroon ng problema Na yun is yun na yung time na para mabago mo yung sarili mo, yung parang may bagong opportunity na mapupunta po sa'yo. Ganun po yung magiging advice niya para sa atin. Hello, Aki. Medyo nawawala-wala ka na sa pagkakataong ito. Hello, Aki. Sorry na, Yes po. na hindi na masyadong stable ang iyong linya sa pagkakataong ito. And sorry po. oo, ayan. Kinabahan si Titan Jello kasi sinabi mo kanina. De, biro lang. Anyway, Aki, thank you sa pagbabahagi ng iyong top secret. And I hope, meron tayong mga lesson na nakuha doon sa ibinahagi sa atin ni Aki pagdating sa pagmamahal niya sa isang tao. Ayan. Hello, Aki? Yes po. Ayan. May gusto ka pa ba idagdag doon sa mga nabanggit mong advice? Yun na lang or- po, parang sobrang haba na kasi. Yun na lang po muna sa ngayon po. Yes, and Yung looking forward dun sa minor, magiging journey yung mo, diba? Sa journey na meron ka, sa mga tatahakin mo pa. And kung may major man, diba, don't hesitate to call us next time. Ayan. So, thank you. Thank you, Aki. 25 years old from Quezon City. Grabe. Wala nang signal talaga, guys. Sorry. Okay, sorry po sa inyo lahat. Thank you, Aki. Thank you. Sorry, guys. Pawala-wala ang ating... Pero okay naman yung... Anyway. Ay, pero ba? Hoy, ikaw lang yun. Ay, ako lang. Ay, hirap din naman kasi ng sitwasyon ni Aki. Nagmahal. Nagbigay ng lahat-lahat. Tapos, ang papalit lang sa'yo, sakit na naman ng ulo. Totoo. Tapos nagbibisyo pa. Oo nga, dude. Nahuli niya Oo, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Alam mo yung sa mga pinaka-red flag ng isang tao Yes. na magiging partner mo, ha? Yes. Kumbaga, hindi nyo kailangan tiisin, 'di ba? Yung ganong klaseng partner. Kasi lalo-lalo na kung siya ay nasa tamang gulang naman na. Pwede mong tulungan, 'di ba, para makapagbago. Pero kung wala pa ring pagbabago at hindi niya matutulungan yung sarili niya, hindi ikaw ang mismong makakatulong sa kanya. Sarili niya yan eh. Sarili niya magiging desisyon eh. Pwede mo siyang akayin, mapunta dun sa tama, pero hindi mo siya madadala sa tamang lugar kung hindi niya rin gugustuhin. Tama. So, yun lang. Sana na-gets natin yung story dito. No? Nag-hits naman ng mga kabisyo natin. Sabi nga daw nila dito, nagmahal, nasaktan, nag-endorse, nag-advise. Nag-advise at pinalo up ka. Yun, pinalo mo. Hindi kasi ako nasagot sa endorsement. Kaya nga eh. Gusto Dude, naman. follow up mo naman yun. Tumawag tuloy. Pero tama naman yung sagot mo, natatanong mo muna sa management. Oo naman na yung pangunahan. Fairness galing mong sumagot doon. Siyempre. Yes. Pero kinabahan siya. Oo, dude. Totoo naman, di ba? Sa mga gusto po magpa-endorse, ayan po, nandito po ang DJ Rakitera at DJ Titan. Oo nga. Ano mo pwede nating i-endorse, dude? Marami, dude. Sige, magbigay tayo example. Pwedeng pagkain, pwedeng inumin, pwedeng lahat. Pagkain siguro, no? Oo. O kung mag-endorse ay pagkain, amoy pa lang, masarap na. Uy, grabe naman yan, Rocky. Anong niluluto mo? Alam mo, dude, eto, kahit konti lang yung effort mo, aba, sasarap to. Wow! Gusto mong tikman? Sige! Sausage to.
Sa unang bite mo, may lalabas na juice. Cheesy. Ganon. Uy, pwede tayo maging endorser ng gano'n, no? Pwede. O kaya mga dude, pwede tayo mag-endorse ng ng mga kape. Yan. Kasi syempre, Mahilig di ba? tayo magkape. No? Oo, sa pagkakataong ito, yung mga nakikinig sa atin, di pa natutulog yan. Gusto nila, Pwede, no? buong gabi silang gising. Oh, ano yun? Kahit di ka masapak, gising ka. Ang galing mo talaga! Oh, diba? Kahit di ka masapak, kahit di ka masapak, gising ka. Oh, ano pa? Diba, ano mga, natin? Kahit di ka masapak, gising ka. Kailangan mo lang tikman ang kapeng dala ni Rocky at Jello. Wow! Tiyak, nababantayan mo ang sarili mo sa sobrang gising mo. At hindi ka masasalisihan. Diba? Kasi ikaw din, gwardyado mo na ang mister mo. Baka naman. Baka Kaya naman. nga, no, kape, no, pwede tayo mag-endorse ng mga kape. Pwede yan. Ano pa kaya? Dagdagan pa natin para bibigyan lang namin kayo idea. Guys, baka naman, bare months na kailangan namin ng pera. Marami kaming inaanak. Kaya nga, hindi na nga kami nakakapag-host eh. Wala na nga tumatanggap. Alam na nila na humihindi kami sa party sa gabi kasi nga, eto yung oras sa programa namin eh. Baka pwede naman dagdagan nyo yung endorsement namin. Real talk na to. Dito na lang kami bumabawi. Grabe yung sakripisyo namin ha. Umabot kami madaling araw dito. Hindi naman kami nagre-reklamo. Nagpaparinig lang. Oo. Ano pa? Marami tayong pwede. Ano ba to? Bubble gum. Yan, no? Yung tipong, syempre, normally, di ba, paggabi na, meron ka mga kausap niyan. Yes. Nasa labas ka, nasa bar ka, o kaya makikipag-date ka sa gabi, no? Yung tumatagal yung bango ng hininga mo dahil sa bubble gum. Yun ang maganda talaga. Di ba? Mamili tayo, double mint, V-Fresh, o kaya Judge. O kaya yung mga driver energy drink. Ayan. Pwede ka ba yun? Oo naman. Energy drink, no? Kahit anong juice pa rin yan. Di ba? Inumin. Oo, yung mga pampagising. Oo, pampagising, hindi mo talaga dilat na dilat. Dalawa lang kahinatnan mo, gising ka o tulog ka abang buwan. Di mo kailangan magbawal na gamot. Dito pa lang, gising ka na! Ay, nako. Ewan ko sa'yo. Ayan. So, totoo po yung sinasabi namin. Pwede po kami mag-endorse ng kahit anong produkto ninyo. Tsaka sumusuporta tayo ng local business. Yes. So, kung meron kayong mga local business, Mga pizza, unang kagat, tinapay lahat. o hindi naman. Oo naman. May iba naman yung parang pizza talaga na parang pag kinagat mo, maralasahan mo yung cheese, Yan. yung tomato. Yan. Parang ginutom natin yung sarili natin eh, ano? Pero kabisyon, legit po yung mga pinagsasabi po namin ngayong gabi. Oo. So, pwede po kayong magpa-endorse sa amin. PM nyo lang kami sa mga social media accounts namin. O kaya, pwede nyo naman kayo dumalaw dito, di ba? O kaya magpadala kayo ng mga pagkapagkain dito. Oo, try nyo. Oh, tapos, tinan mo, yung bati namin every hour. Magpadala kay Pares. Papadala pa kay Pares. Dapat alas 9 pa lang pagka-on ng mikropono natin, nagpapadala na sila. Kasi nga, 3 hours yung bati nila. Oo, 3 hours yun, no? Masarap ang pares. Yan. Walang kapares. Yan. Ganun. Ganun. Diba? Sausaw mo lang dila mo. Malalasahan mo na ang sarap. Abot langit. Labot langit ang sarap. Yan. Pagkatapos mo isaw-saw ang dila mo, sumausaw ka na sa iba. Malapot-lapot pa. Ay, nako. Anyway, kami na po yung magpapaalam. Bukas ulit magta-top secret pa tayo tsaka mag-secret pals pa tayo.
Alam mo, hindi ready yung dila ko ngayong araw na to. Ang dami ko nga pagkakamali kanina nung nagbabasa ako ng secret doon. Naduduling ako na parang, grabe, kulang yata yung tulog ko. Pero dahil sa pagkakataon to, nagigising talaga ako doon eh. Ako naman ngayon, nakakita ko ng star, kakatawa. Totoo pala yun. Totoo ba yun? Oo, nahilo. Kakatawa ko. Dude, kailangan mo ng endorsement. Endorsement lang yan, tsaka pera. Tapal ko dito. No? Yun lang yun. Yun ang kailangan mo. Magpapaalam na po kami. GTG as in got to go. Nakapiling ang basa Princess DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.